Yes, this is the new Duke 390 2025. Ang ganda ng kanyang signal light. Ganun pa din naman yung headlight, na iba lang ng kaunti, parang lamok, master lamok. Ang ganda oh. Ito yung pinaka maganda sa kanya. Talagang yung kulay gradient, yung kulay niya ng kanyang sticker. Tapos yung kanyang shock nasa gilid. Susunod ako sa kanila. Yes, ang init sa paa. Ito na naman. Ang kailangan ko sapuhan yung ano ko. Tay tayo dyan. Ano yung ano ko. Yes, we are here at UP Diliman together with Papshu and Bostiel. Diretso daw, diretso. Yeah ba! Bomba daw, wala. Bomba, wala naman tunog. Stock pipe mga kuys. Ganda oh, yung puwan niya orange. Oh, tapos orange din yung tangke. Orange na orange mga kuys. Ang kulit lang nito, matte yung tangke na orange, tapos orange din yung ano. Makintab na orange yung ano. Ayan na, nako. Woohoo! Tamang ipit to ng mga ticket eh.
Goma naman pala eh. Kaya ox lang, ox lang. Sarap din talaga yung duk, init lang talaga sa paa. Yepa! 1, 2, 3. Balance Maria, 1, 2, 3. Yes, ang sarap ng shoot namin, hindi ganun kaiinit mga boys.